guys! Welcome back to my channel. Tagal ko nang hindi gumawa ng makeup tutorials. Gusto ko gumawa ng full face ngayon and I'm going to be using Squad Cosmetics. I want to support local products. They're very, very affordable. So far, with the look na nagawa ko, I do believe na super ganda ng products nila. Kung gusto nyo malaman kung ano yung mga products na pinurchase ko from Squad Cosmetics and how I did this look, please keep on watching. Sober hearted, drinking like I'm moving low. Can't manage to say no. I can stand to be alone. Nakapag-skincare na ako. So, ito yung skin ko without any makeup on. And I'm also using a lip balm. You Need Me na color changing lip balm. Super pretty ng packaging niya. Ito pala siya binubuksan. Ayan. Pupush mo dito. Tapos lalabas siya dito. Okay. Lagi ulit tayo. Super moisturizing ito sa lips, guys. So, if interested kayo, you can just go ahead and check my Chalice shop. Bihira lang talaga ako mag-primer. So, magdiretso na tayo sa foundation nila. And the foundation that I have is itong You Can Face It foundation. Ito yung na-review kong foundation nila. And then, ang i-shake kasi, syempre, naghihiwa-hiwalay na yung mga ingredients niya. Na ipamahagi ko na ang ibang shades nito. But the one that I'm gonna use, either beige or light beige. Parang hindi ko siya kakulay. So, ganito yung itsura niya. This is for 180 pesos. Sa Shopee account nila. Nagustuhan ko to kasi medyo okay siyang alternative dun sa favorite kong foundation, which is yung self-coating na foundation. Medyo pricey to, pero super worth it. As in, super ganda ng foundation na to. No wonder bakit paborito siya nila Raisa Contawi, nila Ray. Kasi ang ganda talaga ng foundation na to. As in, hindi ka magsisisi pag binili mo to. And if you are interested with this foundation, link is also in the description box. Yun kasi medyo watery, tsaka super skin-like finish talaga yon. Ito naman kasi, mas thicker siya dun sa self-coating na foundation. Ayan lang, nahihirapan siyang kumuha. So, ito lang yung minsan nasakit ni You Can Face It foundation, yung pump niya. So, feeling ko natanggal na dun sa ano. So, I can show you the difference kung gagamit ko ng brush or ng sponge. Ang dumi ng sponge ko, pero ako lang gumamit niyan, kaya okay lang. So, this is how it looks like pag gamit nyo ay brush. So, this is how it looks like pag sponge yung gamit. And ito pag brush. Like dito medyo mas balat siya tingnan. So, gagamitan ko na ng sponge dito kasi masyadong makapal. For my liking. So, I really like this foundation. For 180 pesos, goodbye. You can use the foundation as it is, pero I suggest nakapatong sa kanyang powder. Hindi pa ako maglalagay sa akin kasi gagamit tayo ng blush, Happy Pot, Multipurpose Pot. And this is in the shade Top Notch. 99 pesos yung original price niya, but I got this for only 59 pesos. Naka-sealed siya pag ma-receive mo siya. Ayan. So, this is how it looks like. Ayan, ito yung pot niya. Ito pala siya. Oh, really nice! Ang ganas lang yung... Uy, teka lang. Get prepared! This is how it looks like. So, ito naman next na try natin ay itong Multipurpose Mousse Cream. This is 149 pesos original price niya, but I got this for only 75 pesos. This is in the shade Toast. Mas maganda pag brush ang gamit niya instead ng sponge. Alo, ang ganda! In fairness! Uy, in fairness talaga.
Maganda, maganda siya. Ang bilis niyang ma-blend. Ang ganda. I like it, I like it. Papatungan ko lang siya. Para lang rin kasi hindi ako magpawis kasi mainit eh. I will try itong Brow Game Eyebrow Pencil nila. This is in the shade medium brown. 119 pesos ang original price niya, pero I got this for only 79 pesos. Ayan. Ganito siya kadami. Balikan natin. Balikan natin kasi maputol. Naputol ko siya. So, don't do that. It's really nice. So, for the eyebrow, okay lang naman siya. This is really nice for beginners kasi talagang madali lang siyang kontrolin and blendable siya. So, it's nice. And mura lang siya. Squadlet Mini Palette. Eyeshadow palette. Ayan. Meron siyang 4 shades, which is nice, lalo na for beginners or may gusto kang palette na mailagay lang sa loob ng bag mo pag lalabas ka. 4 shades siya. Pinaka-light, light brown, brown, and then shimmer. So, very nice lang, very basic. So, ang dali-dali mo lang magkagawa ng makeup look. So, I'll start off with this one, yung pinaka-dark. And, medyo powdery siya. Ilalagay ko dito sa gilid ng aking mga eyelid. Ng aking eyelid din. So, gagamitin ko itong light na to. Ipang biblend ko dito sa harsh or sa mga edges nung nilagay ko. Itong shade na to, ilalagay ko dito sa gitna. Ganito siya. Mas madali pag ganito. Metallic na ata to. Hindi siya mukhang shimmer lang eh. Kasi pag nagstay siya dun sa ano mo, darkan ko pa tong dulo. Tapusin ko lang yung kabilang mata, tapos maglalagay ako ng fake lashes. Be right back. After ilang years, nalagay ko na yung pilik mata ko. Ang hirap talaga maglagay ng pilik mata. Yung nagawa ko, very simple lang, but still, nalagyan ko na ng eyeshadow yung baba ng aking, ano tawag dito? Yung lid sa baba. Ano ba tawag dun? Nakalimutan ko na. Basta under eye, hindi ko na alam tawag. Gagamitin ko brown pa rin muna. So, yun muna ilalagay ko sa ilalim. Under eye ko ng eyeshadow. Ayan. Yung mascara from them, kasi kumuha ng mascara sa kanila. Uplift Mascara yung name nitong mascara nila. 149 pesos, pero nakuha ko lang siya ng 99 pesos. Uy, maganda yung brush niya, in fairness, ah. Oh. Kita nyo ba yan? Flat siya na parang suklay lang. So, perfect. Yung mascara nila, okay lang naman siya. Maganda. In all fairness naman, ito. Ito mga dito sa ilong ko. Blush nga pala, ibabatong ulit natin siya. Ito ng brush. The last piece, the soft matte lipstick in the shade Courageous. And this is how it looks like. Ooh, ganda ng shade natin for you guys. Makita nyo. Wow. Okay. Okay. Glides very smoothly. Very velvety. And then, meron pala akong binili din sana Squad Flower Lip Oil. So, ito siya. May pa-flower sa loob. Ang cute.
Is for 99 pesos, pero bili ko lang siya ng 59 pesos. In the middle of the night, you order drinks so right, make it so hot, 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 hot. It's like you play a game, the end won't give you fame. No lucky shot, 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 shot. You said you needed space while sober. So that's it guys, this is my final look for my full face squad cosmetics. Pinonytail ko lang yung buhok ko, then naglagay lang ng konting bangs, and then yung mga pabuhok sa gilid, ayan. Ito na siya. Again, yung highlights ko kaya sobrang putok na putok, gamit ko yung metallic nila from their Squadlet mini palette. Ayan, pwede naman siya, kaya lang talagang papansin ka ng tao kasi sobrang kintab, ang sobrang kinang mo. But super ganda ng mga products na na-try ko from them. Especially the lip oil tsaka yung lipstick na to. Super ganda, lakas maka-fresh. So if interested kayo mag-purchase ng products from Squad Cosmetics, nandun lang yung link sa description box, okay? I hope you can also follow me on my social media account. So my Instagram is @thegypsy and my Facebook page is thegypsy. So, ayan, follow nyo lang ako and don't forget to subscribe to my YouTube channel kung hindi pa kayo subscriber para naman updated kayo pag meron tayong kaartehan. Thank you so much for watching and I hope to see you on my next. Bye!